Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. Uh, pag-usapan natin itong uh, balita na itong si former President Duterte ay nadulas di umano at naospital. Okay? Yan ang una nating pag-usapan. Pangalawa nating pag-usapan ay itong si Christian Isgera. Laging sinisisi niya itong si former President Duterte tungkol dito sa nangyari ngayon sa China at Pilipinas. Okay? Grabe yan si Christian Esguera mag ano ha, mag-interview ng kanyang guest, no? At walang respeto ha para sa akin the way I uh, observe sa kanyang interview kay Rafi Alunan, no? Kanyang guest, eh parang walang respeto, ha? Ipapaliwanag ko sa inyo bakit ko uh, nasabi na walang respeto yung ginawa ni Christian Esguera. Okay? Uh, yan ang ating pag-uusapan ngayon no pero bago ang lahat bago natin ito pag-usapan help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para naman kakalat ito sa taong bayan itong balita na ito okay aware tayong lahat sa mga pangyayari Okay, so sabay-sabay tayong mag-like and share sa Facebook at sa YouTube. Ready? One, two, three, go! Thank you. And also guys, isubscribe na rin at ifollow ang Don Mar TV. No? Uh, sa Facebook at sa YouTube rin para lagi kayong updated sa mga balita no mga pinagtanggol nating mga great leaders nating si presidente Bongbong Marcos Marcos former president Duterte at si vice president Inday Sar Duterte ipinagtanggol yan natin sa ating channel okay lagi kayong magiging updated dito okay so sabay-sabay tayong mag follow and subscribe sa Facebook at YouTube 1 2 3 go thank you So, unahin na natin itong si former President Duterte. Pag-usapan natin ito at ipapakita ko sa inyo itong balita no na nadulas itong si former President Duterte. Okay? I-play natin itong video at magre-react tayo dahil maraming mga uh, mga dilawan dyan, no Yung mga ayaw kay former President Duterte, yung mga haters ng mga Duterte, eh, pinagtawanan pa itong si former President Duterte. Uh, buti nga sa iyo, nadulas ka ganyan. Bakit hindi ka na lang na ano, natigok, sabi ng iba. So walang respeto talaga kawawa si former president Duterte binabash sa social media, nakita ko sa Facebook, no? Bakit daw hindi natuluyan si former president Duterte sa kanyang pagkadulas? Oh, grabe. Grabe na talaga ang mga tao ngayon, desperado na. Okay? So ipapakita ko itong video na ito at magre-react tayo. Okay? Let's play the video. Nasa maayos ng kondisyon si dating Pangulong Rod Nasa maayos ng kondisyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na aksidenteng madulas sa kwarto ng kanyang bahay kahapon. Sa mga larawang ibinahagi ni Senator Bongo, makikita na nagpunta sa ospital ang dating presidente at sumailalim sa X-ray. Nagpasalamat sa Diyos si uh, Senator Go dahil sa maayos na naman anya ang resulta ng X-ray ni Duterte at wala nga nakitang anumang komplikasyon. Okay. So, unang-una, dito sa video na ito, no, magpapasalamat tayo sa Panginoon na walang major o seryoso na uh, pangyayari sa ating former president na dulas at medyo uh, yung x-ray naman ay okay no nagpapasalamat tayo diyan na okay lang ang ating former president Ngunit uh, masasabi natin na talagang matanda na itong ating former president at kin kinailangan niya, niya ng may alalay. No? Dahil noong presidente pa siya ng Pilipinas, may mga nurses no? at inalalayan na ng mga kanyang mga uh, sometimes sa mga secretaries niya. Inalayan niya. Inalay inaalayan siya. Di ba So, uh, ma-advise natin sa former president, mag-ingat po kayo, sir, sa mga lakad ninyo kasi sometimes makikita natin na ito ay mahilig sa motor, no? At uh, uh, sa mga ganong lakad, no? So, prone yan sa mga, uh, syempre, mga disgrasya. Merong mga minor na mga pangyayari na sibling mangyari sa ating former president dahil nga sa kanyang katandaan na, okay? So ang sa akin lang, ang hindi ko nagustuhan dito, no? Eh kahit nga na disgrace na yung tao, hindi na ito related sa pamumulitika. Hindi na ito related sa trabaho ni former president Duterte sa uh, pagiging uh, former president o nagko-comment ba sa politiko o ganon ganyan. Eh meron pa ring nang sa kanya. Na alam naman natin, let's be professional enough na itong kapag ang tao ay nasa uh, in the mid of uh, matatawag natin na uh, uh, na disgrasya, aksidente, dapat nating kung kung ayaw niyo sa taong ito, dapat nating magtiklop na lang ang bibig ninyo. No? Kami, kaming mga uh, kami, matatawag man kami na ayaw namin kay Lenny Robredo. O ba? Diba? O sa mga oposisyon dyan. Pero kapag, o kagaya sa nangyari ni Pinoy, no? Former President Pinoy. Nung namatay si former President Pinoy dahil sa sakit. Never akong nang bash kay Pinoy. No? Kahit hindi natin nagugustuhan ang some of his mga ginagawa. Pero to the point na mang ibabash mo pa yung tao dahil na aksidente o namatay o na nagkasakit hindi na ka dapat karapat dapat yan no that's irrelevant already okay masasabi ko talaga kayong mga dilaw na nang babash dito kay former president Duterte hindi naman lahat no meron lang iba diyan na nababash dito sa pagkadulas ni former president Duterte masasabi ko talaga hindi kayo makatao hindi kayo makatao take it an example what what if yung mga magulang nyo ang nadulas oh di diba? at ibabash ganun ba alam kong may galit kayo kasi ayaw nyo ang mga uh, leadership nung time na yung presidente itong si uh, Duterte pero hindi dapat ganun di ba ganyan na talaga ganyan na ba talaga ang asal ng Pilipino okay So, yun lang ang aking masasabi tungkol dyan. Okay? At itong pangalawa nating pag-uusapan itong si Christian Isgera. Na ayokong panoorin ang kanyang video, no? Ah, uh, nakinig ako sa kanyang interview with Rafi Alunan at uh, ko na ipakita dahil medyo mataas, no? I magrereak na lang ako diretso, no? So, hindi ko ma unawaan itong si Christian Isgera. Bakit sinisisi niya lagi itong si former President Duterte? Sa nangyari ngayon sa China. Okay? So in interview niya itong si Rafi Alunan dahil medyo magaling rin ito sa geopolitics itong si Rafi Alunan. At uh, hindi niya nagustuhan yung mga sagot ni uh, Rafi Alunan dahil uh, pumapabor kay former President Duterte. And itong si Rafi Alunan naman, sabi niya, I cannot speak for Duterte kasi Itong si Christian Isguerra out of the ano na out of the topic na talaga, no? Talagang pinipilit niyang idiniin ang pangyayari kay former President Duterte or the the former administration. Sa nangyari ngayon sa China at Pilipinas. Yan ang hindi ko nagugustuhan kay Christian Isguerra dito, no? Tatawag walang respeto rin. Alam niyo ba kung bakit? Gino yung title na inupload niya sa YouTube, e, eh, binanatan pa niya itong guest niya? Kung ako pa ni Rafi Alunan, kung alam kong e, eh, bab babanatan lang pala ako no? sa kanyang title dyan sa YouTube, hindi na lang sana ako nag sa interview. Ikaw yung nag-invite sa kanya, tapos gagano ninyo? Ha? Huh? Sinabi niya di doon sa title niya sa YouTube, Rafi Alunan, napikon ng tinawag siya ay Duterte supporter. Nasabi nga ni Rafi, no, itong si Rafi, Sir Rafi Alunan, na hindi siya is not even a secretary of former President Duterte. He's not even working with former President Duterte. Pero si Rafi Alunan, may mga bagay na he understood kung ano yung ginagawa ng mga uh, Secretaries ni former President Duterte Sa paghandol dyan sa China Okay Yan nga ang sabi ni Raffi Alunan Itong si Christian Esguerra Sobrang negatibong reporter Newscaster ito Kasi Ang gustong mangyari ni uh, Raffi Alunan Eh hindi na tayo magsisisi sa Former ano Sa former Administration o ni former President Duterte What's, Kasi we will feed negative sa mga taong bayan. If lagi natin yung pag-usapan yung past na nangyari, magdulot lang yung ng away sa mga supporters ni, for, uh, ni, ni, sa mga Duterte at supporters ng uh, ngayon, no? So itong si Christian Esgira talaga, ano eh, lagi namumulitika. Ang gustong mangyari ni Rafael Alunan is straight to the point. Ano ba yung solusyon ngayon na pwede nating gawin na tungkol dyan sa China? Kasi kung pag-uusapan pa rin natin yung past, wala na tayong magagawa dun. Ikaw kasi Christian Isgera, no? dati ka pang nagmamagaling-galingan. Oh, anong nangyari sa mga manok mo? Hindi nanalo. Oh. Hindi nanalo yung mga manok mo, si Lenny Robredo. Hindi nanalo si Kiko Pangilinan. Hindi nanalo. Isa lang nakalusot nyo, si Risa Hontiveros. Di diba? At galit, galit, galit na galit ka pa kay former President Duterte. Bakit, ba, bakit pilit mong oh, yung, yung sabi nyo na uh, you are being fair sa iyong paglalahad ng balita? Kung fair ka, dapat makinig ka sa mga explanation ni Rafi Alunan. Oh. Y yung yung nag-explain si Sir Rafi Alunan. Oh, ikaw nakatuto ka sa cellphone mo, nakatuto ka sa mga audience mo kasi live 'yon, 'di ba? Oh, nakatutok ka instead of listening. Instead of uh, para maunawaan mo yung explanation diyan tungkol sa China, hindi mo maunawaan kasi focus ka ng focus sa mga nagbabash, focus ka ng focus sa kung ano ang itira mo na idein mo si former President Duterte. Try to review your video Christian Isquera. There is something wrong with you. Diba dapat kayong mga reporter, mga media dapat ikaw. Media ka eh. You, you're already you're not a vlogger. You're isa ka sa mga reporter, media ka. You belong sa media. Yung mga vlog-vlog mo ngayon, nagpapa-vlog-vlog ka na lang kasi wala ka na sa ano? Natanggal ka na sa isang istasyon. O natanggal ba? O nag-resign ka ba? O. Kasi extra income na itong YouTube mo. Di ba? O. Hindi ka originally a vlogger. You're a media. Dapat kung media ka, balance. Ha? Hindi kagaya naming mga vlogger, may sarili kaming pinapanigan. Kayo dapat wala kayong pinapanigan dahil media kayo. Ya? Diba? Yan ang point ko. Christian is gera. Kaya sa tingin ko, no? Sa pananaw ng mga tao, ikaw ay walang respeto sa iyong in-interview mo. Kasi kung hindi kung kung, kung dapat in naginterview nag-interview ka sa kanya, dapat makinig ka. 'Yun ang trabaho, makinig ka. Oh. Y hindi mo pwedeng diktahan ang kanyang opinion. Pero ang nangyari sa interview nyo, eh, parang, ano, parang, naglabas ka rin ng sarili mong opinion at gusto mo siyang makipagdebate kayo ng dalawa. Hindi dapat ganoon. Dapat makinig ka sa side niya. Bakit niya pinapanigan ang ginagawa noon ni former president Duterte? Ano ang maging relevant noon at sa ngayon present time kung paano ang solusyon gagawin tungkol diyan sa China? 'Di ba? Kaya ako nagre-react diyan. Oh. Yung ginagawa nga ni former President Duterte dati, eh niya yung China. Ayaw niyang makipag-away Christian Esquera. Ayaw niyang makipag-away dahil alam naman natin kung tayo ay makipagbakbakan sa kanila, talagang tigok tayo. So daanin natin sa pagkakaibigan. Kaya nga, sa ginawa ni former President Duterte, marami natulong ang China sa atin. Okay? Sabi ni former President Duterte, hindi sa natin pag-usapan yung West Philippine Sea, Ayungin uh, ano ba yung pinag-awayan dyan? Dahil nag-claim sila, nag-claim rin tayo, malaking, ano yan, debate. No? Yan naman sa arbitral ruling, hindi naman nag-participate ang China dyan. Tayo lang ang nag-participate at nanalo tayo. O. Oh. Paano natin ipilit sa China na atin yan, na hindi nga sila nag-participate during that time. Okay? At sabi pa na itong si, yung isang, expert raw yung isang in interview ni Christian Isgera kalimutan ko yon yung si Carpio sabi ni Carpio oh mag maggawa tayo raw ng reklamo no sa UN yung sa ICJ yata yon international uh, court of justice na if ang China hindi papayag italagang obvious na talaga talaga raw na sila ay guilty. Oh. Sinabi mo na, na ma sinabi mo na, na matat, ikaw Carpio matatalo ang China sa ginawa na na uh, kung ireklamo sila, oh, bakit mag ang China? Kung ayaw nilang mag-participate, hindi, hindi hindi natin yan mapipilit. Oh, let us say kung magpa-participate sila at tayo ang manalo doon sa International Court. Oh. Kapag sabi ng China, aamin pa rin yan. Oh, idaan pa rin natin yan sa bakbakan. nawala oh, wala talagang magawa. Kaya ang the best way na gagawin ngayon ni former uh, ni President uh, Marcos ngayon, ay eh, makipag-usap sa leader sa China. Yun ang pinaka-best way. Yung ginawa ni former President Duterte, tama yun. No? Tama yun. Kaya nga sabi ni Rafi Alunan, na hindi lahat ng leader ng mga presidente na nagdaan sa Pilipinas eh iba yung sinasabi sa publiko at yung ginagawa nila na strategy to deal with other countries like China. Iba. Kasi hindi yan pwede isiwalat mo sa publiko na ikaw ang presidente no? dahil strategy yan. Kapag isiwalat mo yan sa publiko, hindi alam na ng kalaban kung ano nilang gagawin. ba? Diba? So iba yung sinasabi in public at iba yung mga ginagawa on the ground. Yun ang ibig sabihin ni Aluna. itong si Christian Esguera ayaw makinig eh. Oh. Ayaw mo makinig. Okay? So, yun lamang po, no? Hindi natin nagustuhan yung asta nitong si Christian Esguera. Comment, rea kayo anong masasabi nyo dito sa taong ito, no? Pabor ba kayo sa kanya o hindi? <laughs> so, comment, react, pag-usapan natin yan sa comment section. Subscribe, follow Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. No? At don't forget ha guys, i-like at i-share itong video natin para kakalat ito sa taong bayan. Okay, so guys, see you in my next video. Have a great day. God bless sa inyong lahat.